So, dahil mainit-init pa po yung rice, so, hayaan po muna natin mag-cool down. Takpan po natin ng basang towel. Hayaan lang po natin na mag-dry, and then habang nag-dry, prepare natin yung mga ibang ingredients. Still lang dyan. Sa ngayon po, ay gagawa tayo ng sushi. Yehey! So, ito po ang aking mga ingredients. Ito lang po ang aking mga ihalo. So, kanya-kanyang version po. So, ito ang aking mga ingredients para sa aking gagawin na sushi. So, meron pa akong olive tuna. Meron din pa akong sesame. Meron pa akong crab stick. Meron din pa akong cucumber, avocado, at saka tuna fresh. And of course, nandun po sa tabi yung aking sushi rice. So, let's begin, guys. Let's begin. So, dapat po, yung makintab na side, the shiny side, always under. So, yung rough po yung nasa ibabaw po. Kailangan po ang ating mga kamay ay medyo basa-basa. Yan. Natin ng
rice sa loob. Walang rice po yan. At least kasi nga kulang po yung rice. So, na tayo maghihiwa para ma-balance natin. Ayan. O diba? Ang ganda, guys. Ayan. So, hiwain natin ulit. So, basahin natin ulit ang kutsilyo. Ito ginagamit ko sa So, ganun lang at ganun, guys.